Sa video natin ito mga boss, pag-usapan pa natin itong iba pang mga features nitong Bluebeam Review, no? Ito pong program na pang-estimate. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang kayo sa maliit pa lang nating channel, no? Huwag niyo po sanang kalimutang pindutin muna yung subscribe. Pero isama niyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan natin yung topic natin mga boss sa paglagay ng stamp, no? Halimbawa dito na maglalagay tayo ng stamp. Nandito yan sa tools, tapos stamp. Tapos tingnan lang po natin dito kung ano yung pwede nating ilagay. Halimbawa etong approve, no? Tapos click lang natin. So eto po yan, no? Ngayon pwede nating i-resize yan, no? Yung stamp na yan pwede nating i-move. Ito yung mga yan, no? So nandito yan sa tools, tapos stamp. Hanapin nyo lang po rito kung ano yung gusto nyong ilagay. Halimbawa revise, no? Tapos click nyo lang. Ito yon. Ayan, pati yung time, no? Yung date pinakita nya. So pwede nyong i-scale gaya ng ginawa ko kanina, no? I-drag nyo lang itong nasa corner na ito. Ayan po yung tools, tapos stamp, no? So hindi na kayo kailangang mag-type pa rito. So meron pong available, no? Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, itong paglagay naman ng image, no, dito sa ine-estimate natin, no? Nandito yan sa tools naman, then markups naman, no? Ito yung image, then from file, hanap lang tayo ng image, no, kung saang folder. Halimbawa mga boss, ito yon. Then okay. Tapos ibabox ko lang dito. Ito yung image, no? Kaya madaling maglagay din ng image dito sa Bluebeam, no? Nandito yan sa tools, markup, then hanapin lang natin yung image, no? Then hanapin natin from profile. So ito yon, no? Ngayon kung gusto naman natin mga boss makita yung mga in-estimate report natin dito, no? So halimbawa nag-estimate tayo ng mga area, volume at kung ano-ano pa, at gusto niyo nang i-print, gusto niyo makita, no, yung file, no? Nandito yan sa batch and then summary, no? Tapos i-okay nyo lang. And then makikita nyo may lalabas na mga reports dito, no? So ito yung mga boss, mga ready-made report yan, no? May mga area, volume at kung ano-ano pa, no? So kaya lahat ng ginagawa nyo rito, ine-estimate nyo, pwede nyong i-print mga boss, no? Detalyado yan, no? Makikita nyo rito yung area, volume, depth, wall area at kung ano-ano pa, no? Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, no, yung paglalagay ng mga column dito. Kasi nag-estimate tayo, kailangan natin maglagay ng column. Nandito yan sa markups. Tapos dito sa markup list, click nyo lang ito. Then makita nyo yung mga columns. Yung mga columns na yan mga boss, ito yun, no? Halimbawa subject columns, area columns, measurement columns at iba pa, no? So makikita nyo yan dito. Pwede nyong i-on and off. Yung mga yan, no? Yung mga naka-check na yan, ito yung naka-on, no? Ngayon kung gusto nyo i-on pa yung iba, halimbawa yung length, ito yung length mga boss, lumabas, katabi ng area, no? Tapos yung wall area, tapos yung width, height. So ito yon, no? So makikita nyo rito, madaling maglagay ng mga columns dito, no? Dito lang yan sa markup list and then column. Kung gusto nyo namang itago mga boss, i-off nyo lang, no? Uncheck nyo lang. Ito yon, no? Nawawala naman siya, no? So, ganun lang kadali mga boss yung paglagay-lagay ng mga column dito dahil kailangan natin kung mag-e-estimate tayo, no? Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, no? Dito sa Bluebeam, itong pang-estimate na program, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no? Yung subscribe, no? Dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.